Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Wednesday. Hi, partner. Hi, partner. 19 days na lang. At 20 years ka na sa company. Oo nga, no? Oy, congratulations naman. Ew, ang tanda. Charot. Iba rin. Di ba? Yung dumadalawang dekada sa kumpanya. Correct. At maganda yun kapag marami yung nagtatagal sa isang kumpanya, ibig sabihin maganda yung kumpanyang pinagtatrabahuhan. Yes, diba? lalo na kung marami, di ba? Totoo yun. Minsan kasi questionable din yung mga taong halimbawa, bakit ang daming umaalis? Di ba? At syempre, kapuri-puri yung bakit ang daming nagstay. Correct, di ba? So doon mo makikita talaga yung number of awardees, for example, o this year, ang dami, 50 yung nag-celebrate ng kanilang 10th anniversary sa company. Oo, tapos this year, madami din nag-celebrate ng 20 at 25th, di ba? Yes. Alam niyo po, sa totoo lang, hindi talaga namamalayan yung panahon, di ba? So anyways, congratulations, 20 years ka na sa company. Kagabi in-awardan si partner, service awardee. Ewan tanda. Ew, may edad. Nagulat din ako, yun na pala yung Oo nga, 20 years na. Parang ang daming ang dami kong batchmates na hindi ko alam na batchmates kami. Oo nga. Na parang nakakala ko matatagal sa kumpanya. Pero yok, feeling bata. Siyempre, hahanap ako nung saan ako magiging feeling bata. Hindi kasi meron talagang aminin na po natin mga kabisyo, meron talagang halatang mukha silang 20 years na in service. Akala ko nga may more than Sino? Yung iba, di ba? Parang 20 years lang yon. Hindi naman sa pagja-judge, di ba? Minsan may mga ka-batchmates ka, hindi na sa work. Ka-batchmates sa school. Damay na din po natin yung batchmates sa school. Baka magtampo yung mga kasamahan natin dito. Charot lang. Hindi, yung mga batchmates sa school, di ba? Minsan magugulat ka, ka-batch ko siya, bakit parang ang tanda na niya? Pabata. Gustong purihin yung sarili. Diba? Para hindi maramdamang tumatanda na rin. Totoo. Pero sa totoo lang, akala lang din natin minsan, kasi ang bilis ng panahon, no? Akala lang, totoo naman talaga that age is just a number. Number lang talaga ang lahat ng mga bagay-bagay. Akala lang natin, parang hindi tayo tumatanda kasi dahil sa ginagawa natin, maaaring nag-enjoy tayo or mabilis ang panahon. Pero nahahalata na po yan sa mga bumbunang numinipis. Yung mabagal na paglakad. Sa mga paghingal, sa mga pagreklamo, ba't hindi pa tapos ang party? Anong oras na? Diyan nakikita po yan, mga kabisyo. Totoo yun, yung mga bata, ang taas ng energy level nila. Para yung mga matatanda, tingin ng tingin sa oras. Totoo. Mahaba pa ba? Correct. Anong oras na kakain? Mag-raffle na ba? Pero naghihintay pa lang nung pagpasok ng mga tao. Tama. Yung mga matatanda nag-uuwian na. Di ba yung mindset nila pauwi na? Correct. O kaya anong oras ba yung raffle? Kasi hindi valid ang raffle entry mo kung wala ka doon. So inaantay. Di ba? Nakakatawa nga kagabi. Di syempre may mga pag-games. Christmas party po kasi namin mga pag-games. And syempre yung mga bata talaga nag-join. Kaya ang haba na nung game. Yung mga matatanda, ako, si Uncle, si Diego, si Toto, yan. Mga hirit namin, tama na yan! Bilisan nyo na! Paiksin nyo na yan! Yung parang inip na inip sa nangyayari. Pero yung mga bata, enjoy na enjoy. Oo, di ba? Parang sige, gawin pa rin natin, karera natin to para sa 250. May ganyan Pero magugulat ka na, 20 years na pala ako dito. Pero akala mo lang hindi halata. Pero halata din in maaaring hindi halata sa itsura. Pwede kasing sa siyensya. Pwede kasing dahil masaya sa ginagawa, bata pa rin at fresh. Pero nahahalata sa mga galawan Yan, yung mga ganyan, yung mga patingin-tingin sa oras. Yung kapag lumagpas na ng 9:30 PM, pumipiyok na, ganyan. May mga ganyan. Yung palobat na yung katawan, no? Na, o yung iba nga, masanda lang, inaantok na. Correct, diba?
Ako nga ako pag Yung ganyan. ng speaker pero Totoo, tulog ka. Totoo, partner, totoo ka dyan. Ako, partner, wag mo talaga akong pasasandalin kasi masa ako masandal tulog. Wag mo ko pasasandalin. Oo. Kaya pag party, partner, lagi akong straight body. Yan. Kasi baka madikit-dikit lang yung likod ko sa upuan. Mahirap na. Pero, di ba, ayaw pa halata, di ba? Siyempre. Na pa 20 years na in service, ganun. Mapapansin mo nga rin, partner, di ba, yung mga bata, may beer pa ba dyan? O Yan. kaya yung iba may whiskey pa na nilalabas. Yung iba red wine, white wine. Oo. Yung mga matatanda, may kape pa ba tayo dyan? O kaya yung mga drinks na damo-damo. Oo. Yan, mga ganon. Yan, yung mga ganyan, yung mga mga pa-healthy drinks. Kami umiinom kami na kagabi ng wine, partner. Tapos si Chuper naka-barley. Kakaiba, barley. Barley pa niya. Nabaon siya. At very good naman yun. Oo naman. O diba, nga kayong lahat may hangover. Oo. Diba, ako, healthy pagising. Totoo. Fresh pagising. Diba, buhay na buhay. Energized ako the Sa following true, day. o, diba? Alam mo, ganyan na eksena ng isang tambalanisa natin. Nakita ko lang yung message niya kanina. Sabi niya, Dear Nicole and Chris, tambalanisa since 2008. I cannot. Yun yung sabi niya. I cannot. Super lasing ko kagabi, sinayawang ko ang boss. I cannot pamasok sa office ngayon. Help me. Ayan. Next time kasi, kapag alam ninyong hindi nyo kaya yung sarili ninyo kapag kayo po'y nakakainom, di ba? Magbaon po ng barley. Kailangan natin ng mga healthy drinks. Oo, healthy drinks, ganyan. Malunggay juice, ganyan. May baong pamalunggay May juice. baong vegetable smoothie, ganyan. Mga yung mga pinaghalo-halo mga dahon-dahon at damo-damo, ganyan. Yan, para walang hangover. Parang walang pagsayaw sa boss nang wala sa oras, 'di ba? Pero wag kang mag-alala, siguro naman yung boss mo mapula na rin, 'di ba? May mga ganyan. At alam nyo minsan na sa dami ng hinuhostan ko ng mga Christmas parties, tuwang-tuwa lagi ang mga empleyado kapag ang boss ay lasing na. Kasi kapag ang boss ay lasing na, nagdidesisyon yan ng hindi nag-iisip. Nang hindi tinatanong sa accounting department. Yung magugulat yung secretary niya. Correct. Totoo ba, boss? Totoo. Sa bagay, wala naman siya magagawa kasi siya makikinabang din. Tama, correct. Oo. Kasama din siya sa raffle, di ba? Oo lang siya ng oo. Pero totoo, ang dami kong na-host na ganyan na minsan, hindi na nila na-follow yung script. Actually, nung minsan merong nagsabi sa akin basta, ito lang yung natin, raffle item, sabi sa akin. Sabi niya, pero, hihiritan mo siya ng ganitong item. Sabi ko, kinutsaba pa talaga yung host. Oo, kasi daw ganun daw every year. Kinutsaba din niya yung mga waiter. Abutan mo lagi ng alak correct. yung boss namin, ha? Diba? Damihan mo. Dapat gumagapang niyang pauwi. Ganon. Yan, sabihin mo lagi open bar host, ha? May ganong utos sa host. Kadalasan naman open bar, di ba? Oo. Dapat naman open bar kapag party. Huwag nyo naman tipirin. Huwag natin limitahan sa 3 wine lang ha, tas 5 kayo. Huwag ganon. Huwag ka, magulat ako dati may party, wala nang pagkain. Oo. Di ba nga, magumado. Huwag nyo titipirin. Partner, ayaw ko na lang mag-talk. Charot! Inumpisa mo kaya? Sabi mo wag tipirin, dapat open bar. Bakit? Totoo naman din. Kasi party yun. Wag yung limitado lang. Hindi dumating yung mga empleyado, walang walang nadatnan. Oo, hindi, tsaka totoo. Kaya pa ito. Ayaw ka na lang mag-talk. Ayaw na lang. Kaya pala yung mga iba nagmamadali sa sa buffet. Natakot. Ay, isa pang reminder. Wag din masyadong dupang may iba pang kakain. Diba? Mag-second round ka na lang. Oo. Takaw mata tayo sobra kung makakuha. Kala mo kaya talaga ng tiyan mo. Pag-aalata mo talaga yung kultura ng mga empleyado. Mga patay gutom. Naalala ko na naman nung minsan pumunta po kami ng Hong Kong. Hong Kong ba yung partner? Yung team natin. Talagang halatang-halata yung mga hindi nakakapag-bacon sa bahay. Sa breakfast buffet. Lagi ubus na ubus yung bacon. Yung nakakatawa kasi alam mo yung gabundok talaga. Ang pwede naman kasi bumalik. Pwede ka magpaprito ulit. Pwede mag-second round. Ang lagi wala nang balik. Yun ang lalaglag yung bacon mo sa sobrang taas. May contest mo ba? Hindi ko makakalimutan yung bacon na yan. Yung parang, siguro parang feeling ko, iba na yung kumpanyang yan dito. Nang ubus yan ng bacon. yung iba hindi na kontento. 2 plato pa. Totoo. Bandehadong bacon. Gabundok na kanin. Kala mo pansit yung bacon eh.
Pag minsan pag ikaw yung yung kunyari hindi ka naman ganon, for example. Oo, may isip mo ba, wala tayo sa bahay. Di ba parang gano'n? Wala kasi sa lugar nila. Naiintindihan naman natin. Kaya yung mga iba nga, pagka halimbawa buffet, yung nangunguna talaga sa pila. Kasi totoo naman din, nangyayari talaga yung hindi na-estimate yung dami ng tao. Or hindi na-estimate yung pagiging patay gutom ng mga tao. Hindi totoo naman. Sa napakaraming kumpanya, yung mga events na napuntahan namin. Totoo. Nangyayari po talaga yun. Na magugulat ka na parang, hindi ba sila nag-buffer? Parang ganon. Totoo yun. Oo, hindi dapat lang sa... lagi may pasobra. Correct lagi. At itatanong yun sa caterer, diba? Ilan po yung ang attendees po natin ay 115 patay gutom. Yan. Diba dapat ganon? Kung alam nyo na ang kultura ay patay gutom, diba? o ang behavior nila ay patay ganyan, gutom. Diba? Mag-buffer na ng mga times 2. Oo, for 50. Sige, times 2 agad, diba? Kasi kinukuha nila nga mga pagkain times 2 agad. Pero alam mo, yun yung totoo. Yun din, bilang attendee, diba? Wag mo namang, as if parang huling kain mo na. Ano huling party mo na ba ito? Pwedeng bumalik kasi before you know it, dapat overflowing ang food and drinks. Sa tingin ko, non-negotiable dapat yung walang mauubusan ng pagkain. Totoo dapat. Yung kahit umattend ka ng seminar, may pagkain, yung party pa kaya. Sa true, kahit malate ha. Yung kahit, kunyari, nag-start ng 7, dapat kahit dumating siya ng 9, dapat meron pa rin. Totoo. Pero lalo na kapag 7, ang daming dumating, tas magkulang, may problema talaga doon. Hindi dapat ganun. Correct. Hindi dapat mangyari yung mga ganyan. Wala lang, doon sa mga hindi pa nagpa-party. Kinikwento lang po namin na it happens ha. Yung nagkakakulangan. At kahit gaano katindi at kaganda yung party mo, pag nagkulang sa pagkain, nako, chismis ang abot niyo. Mainit ang ulo ng mga attendees. Yung experience na yun, dala-dala nila hanggang sa mga susunod na Christmas party. Alam mo, pwede rin maging dahilan kung ba't hindi na sila mag-attend sa susunod. Hindi naman ako nakakakain dyan ganon. Dami mo sinasabi. Hindi, I'm hosting a lot of Christmas parties. So I get to listen to comments. Kaya nag-share tayo dito for purposes of yung mga nag-organize. And in any event, hindi lang Christmas party ha, non-negotiable yung pagkain. Kaya nga 'di ba yan yung inuuna. Kunyari wedding, sisiguraduhin mo overflowing yung pagkain. Kunyari 'di ba sa isang wedding, ang tagal bago dumating yung couple, 'di ba? Kasi may mga picture taking, ballroom photo shoot, kinemelatik na hintayin yung sunset kahit lahat ng bisita 3 o'clock nandun na sa venue ng reception. Dapat sisiguraduhin may kinakain sila. Totoo yun. May tinitira silang may mga may mga pampabusog. Kung hindi, nako, chismis ang abot mo. At every time na magpapaokasyon ka, hindi na sila pupunta, tatamarin na sila, mapipilitan na lang. Ganito lang yan, lalo na sa ganitong season, nagbihis yung tao. Malay mo, first time niya magpa-makeup. Malay mo, ngayon lang siya nagkilay. Ito lang yung time na nagsuklay talaga siya ng maigi para maayos at magkulot-kulutan siya. Tapos, nag-grab siya. Diba? Hindi gumastos, nag-taxi. Hindi siya naglakad for the first time kasi nakapustura. Tapos pagdating, walang pagkain. Diba? Dapat hindi siya na-inform. Correct. Seminar pala yung pupuntahan niya. Tubig-tubig lang. Dapat may pagkain. Totoo yun. Kaya yun, dun sa lahat po na mag-organize ng mga okasyon, whether it's a Christmas party, a birthday celebration, wedding, yan. Correct. Mahalaga yung pagkain. Diyan po ilagay yung karamihan ng budget. Totoo yun. Dapat siya yung priority palagi. Priority siya. Ang pagkain. Every time na may gathering, may event, priority lagi ang pagkain. Hindi basta pagkain, marami at masarap na pagkain. Diba? Huwag kayong mag-alala sa susobra. Mas okay yung susobra kaysa kukulang. Bakit namin alam to? Kasi nga, sa dami na po ng mga na-hosta namin, na nasa gilid lang po kami ng entablado. Oo nga. Nasa gilid lang po kami ng entablado. Kita namin lahat. Diba? At saka yung mga dumadaan sa harap namin. Dinig namin lahat ng comments. Namin lahat yun. Kasi pag nandun sila kasama yung mga kapwa nila empleyado or kasama yung mga boss nila, hindi naman nila makikwento, bulong-bulungan lang Pag lumayo sila doon at lumapit sila sa may stage, doon nila napagkukwentuhan ng mga bagay-bagay. At kami bilang mga Marites, Marisol, dinig namin. At dahil Marites at Marisol kami, super share sa radyo. Wala na lang name dropping ng company.
Hindi, pero non-negotiable yun. Sa palagay ko, dapat overflowing ang food. Huwag mag-alala sa sosobra kasi napakaraming Sharon. Totoo. Diba? Napakaraming Maraming Sharon. matakaw din. Marami ding okay yun. Tsaka drinks para sa akin. Dapat open bar kung talaga, correct, no? Minsan lang sa isang taon na magkaroon ng open bar na everyone can drink nang hindi sila magbabayad. Ibigay na natin sa kanila yon. Siyempre, ang dali magsabi, hindi naman tayo tagagastos. Tagakain lang tayo. Tagakain lang tayo. Tsaka taga-host na observer of all different events. Ganyan. Parang gusto natin na pag napag-usapan yung event, maganda yung comments nila. Siyempre, pinag-effortan mo na rin lang naman. Di siyempre, dapat doon na tayo sa magandang comments nila. Tips diba? lamang po ito and recommendation. Good luck po and enjoy your Christmas party. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!